Basta po, ayan, lakad-lakad lang kayo. Happy New Year, UEA! New Year's Eve. Ay, tama ba yun? Hindi kasi bukas ang New Year nila dito. Ano bang tawag doon? Hijri or something like that. 14, ilang taon? Year 14, 1448? Something, I don't know. Basta. Happy New Year! Middle East, UEA. Yan, lakad kami. Papawis kami ni Ate Dolor. Yan, papawis, papawis. Mainit na. Ramdam mo na ang summer. Buti nila nga hindi pa siya masyadong malagkit. Hindi pa masyadong humid. Oo. Kaya nga eh. But June, July, next month, expect na mas iinit pa ang panahon. Ay, nako. Yan, walking, walking. Yan, tingnan niyo yung mga huni ng ibon. Rinig niyo yun? Diba, maka-probinsya feels. Yan. Happy, Happy New Year! Kumusta po ang bawat isa? Gumatol. Ganyan nga, may ganyang dalawa doon sa ano. Ito. Sa atin, damo. Alaga ko, kinukuha yung... Damo-damo lang to sa atin, sa Pilipinas. Pero dito dinadiligan nila, oh. Makati sa balat kaya. May ganito kang tatlo sa ano, tatlo, apat sa likod. Sa my garden. Kaya pag trim ko, nagkakasugat-sugat yung kamay kasi. Matulis ba? Ay. Mag-live tayo ulit dito sa YouTube. Para mag-update kay Lolo. Although kahit wala tayong viewers. Ayan. Ang tawag sa puno na to. Diba akasya to? Diba akasya to? Diba? Parang ipil-ipil. Yung ipil-ipil, maliliit yung dahon, diba? Ay, nako. Sinasabi nila na gamot daw yan. Yung buhok ko, buhaghat. Restora. Yan, so time check natin dito sa UEA is, or Abu Dhabi is, anong oras na ba? 7 ng gabi. 7:05, yes. Alas 7 na pero medyo maliwanag pa. Kaya ganito talaga pagpa-summer na eh. Medyo late na yung ano. Oh, di ba 7:05. Yan, time check natin 7:05 here in UEA. Pero maliwanag pa rin. Ay, nako. Ayan. Walang katao-tao, tahimik ang paligid. Yan. May court sila ditong maliit. Mga mahilig sa basketball. Andito pala yung community, ano nila? Yung community pool. Yan pala yung community pool nila. Mag-live tayo ng 10 minutes dito sa YouTube. Ayan, dinig nyo yan? Mga huni ng mga ibon. Diba, ang lakas maka-probinsya. Yan, so shout out sa 1 million viewers natin. 1 million in the house. Mega love shout out. Shout out, shout out. Tapawis tayo konti. Sarap paglakad-lakad. Sarap pakiramdam yung pawis. Yan, 4 million in the house. Hello. Happy New Year. Happy day. Happy always. Happy everyday. Everyday happy. Yan. Happy, happy day. Live tayo ng kahit 10 minutes to 15 minutes here in YouTube. Wala nang daan. Kung may daan lang sana dyan, dyan na yung access sana doon sa inyo eh. Aspin. Kaso wala eh. Oo. Kung may shortcut lang sana dyan, okay na eh. Kaso ano yan? Golf, ano yan? Palaruan ng mga golf na dyan sa likod. Pero kung meron sanang access dyan, pwede sana mag-shortcut kaso wala. Kaya we need to ikot-ikot. Tid natin siya doon sa kanila. Yes. Diba?
Sarap tumambay sa mga ilalim ng mga puno, lalo na pag ganitong, ano ba to? Yung malamig yung simoy ng hangin ba? Although, hindi man siya malamig, pero maganda yung simoy niya ba? Hindi siya malagkit. Hindi siya humid, although mainit na yung panahon. 7 million, 9 million in the house. Shout out. How's everyone? I hope everyone is well. Well. 9 million. Yan. How's everybody? Papawis, walking. Ganda sana to kung kamote. Masitas. Yung ano, yung tawag dyan, yung parang yan, bangkag. Bangkag ti away. Thank you for watching. Wala kayo naantok. Naantok kaya nga, pag nakahiga ka naman, di ka naman makatulog. Yan, 10 million in the house. Shout out. Paramdam naman kayo dyan, kung sino man kayo. Look. Hello everybody. Hi everyone. Mga pasilip-silip, thank you. Thank you so much. Mag-attendance tayo kay Lolo. Ayan, kasi ito is ito na yung hindi pa. Ano pa to do? Ito na yung second gate ng Redwood. Dito na tayo lalabas. Ewan ko lang kung may access doon pa banda. Ewan ko lang, not sure na. Pero dito na tayo dadaan para sure. Andito kasi tayo sa loob ng Redwood. So, hindi natin alam yung mga pasikot-sikot dito. Kasi hindi naman tayo taga rito. Galing tayo doon sa kabila. Di baka meron siguro. Try natin. Kaso baka may Kalsada naman na. Hindi, kasi siyempre, ano ba to? Di ba yan ang mos? Ito nga yung second gate nga. Baka wala nang access doon kasi Ayun lang baka kahit may pintuan man, baka hindi tayo makalabas. Kasi wala naman tayong access. Dito na lang tayo para sure. Kasi dito kasi kami sa loob ng Redwood. Which is hindi namin alam yung pasikot-sikot. Kasi dumaan lang naman kami. Mas ma-shortcut konti kaysa yung mag-ikot pa kami doon sa labas ba. Tit natin siya. Di ba? Magkatiran kami. Pagkatapos ko siyang ihatid niya rin ako. Isa na siyang babalik. Magkatiran kami, oo. Hatid ko siya, tapos uwi na ako mag-isa mamaya. Pero pag tinabad na ako maglakad mamaya, mag-book na lang ako ng Abu Dhabi link. Dala ko naman yung bus card. Oo, kasi medyo 25 minutes din kaya. Pag sa akin, 45 po nilalakad. Ito? Mula doon sa Nuya? Oo. 45? Oo, hindi maniwala. 25, mga Pag sa akin, 30. baka mas mabilis ang lakad. Mas mabilis ka nga maglakad sa akin. Dito na tayo. Ano ko? Ayan, thank you so much sa mga pasilip-silip dyan kasi tumataas bumababa yung ating viewers. Thank you. Whoever you are. Stay safe and God bless. Ayan, thank you so much. Nakakangalay kaya mag-ano. Ayan, dami ng mga bunga ng dates. It's date na ngayon, Ayan, ito yung dates na masarap, yung kulay yellow ba? Oo, masarap yung Oo, yan. hindi pa Talagang season po ngayon ng dates. Ayan, daming bunga ng dates. Ito yung mas gusto kong yung dates, yung kulay yellow, lalo na yung manibalang siya. Yung hindi siya masyadong hinog na hinog. Oo, masarap siya Pero pag hinog na is parang nakakasuya na Matamis na masyado. Pag manibalang kasi yung nag-aagaw yung hinog niya at saka yung hilaw maganda. Yung mga iba green pa. Pero season na, basta summer season ngayon ng dates. Kaya sa mga walang ka-date, tambay lang sa ilalim ng dates. 'Di ba? Ay, tama ba tong dinaanan natin? Hindi tama kasi ito na yung mosque. Yung palatandaan yung mosque. Nung unang naglakad ka. Dumiretso ka kasi doon dati. ako dapat pala pa. Oo. Pero meron din naman doon daan, kaso nga lang mas malayo ka. Kasi may daan pa ganun ba? Yung daan pa ikot papuntang Cedar. Oo. Nakarating na malayo. Salamat sa isang like. Please, thank you for the like.
Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pagpindot naman yung subscribe button. Madagdagan yung ating although hindi tayo masyadong active dito sa YouTube. Pero syempre, hanggat monetize pa siya, lagyan-lagyan lang natin para hindi siya ma-demonetize ba. Sayang din naman pag ma-demonetize siya. At least may mga ads pa rin siya kahit papaano. Oh, ito na kasi ito yung seller eh. Kasi ito bago din to eh. Ewan ko lang kung nagbukas na yan. Yan. Palabas na tayo ng Redwood. Ito buka, ano pa kasi siya. Construction, diba? Yan. Papunta na tayo sa may Aspin. Shout out sa mga taga Aspin. Ayan, padilim na. Takip silim na. Nag-aagaw na ang liwanag at saka dilim. Walking, walking. Yan, kumusta po ang maghapon natin mga kapamilya? Kumusta ang buhay-buhay? Anong balita? Ito lang kasi yung medyo sa amin kasi wala pang bus na pumapasok sa looban ba. Meron namang Abu Dhabi link kaso kailangan mong mag-book. Tapos minsan ang hirap pa mag-book. Alam mo yung nagbo-book ka na ng 1 oras pero wala pa rin available. Kaya yung mga iba, pag gano'n na mahirap mag-book, no choice, maglalakad. Papunta doon sa IKEA o papunta dito sa may Warner Brothers. Pag sa Warner Brothers, pag dito ka sa Aspin, okay lang kasi mas malapit siya konti. Pero sa amin, bandang IKEA naman yung mas malapit. Bandang IKEA. Takes mga 25 minutes lakarin. Pero kung mabilis, may kasamang takbo, 20 minutes siguro. Ayan Kasi, Aspin kasi siya eh. Aspin. Sa may Aspin, yes, Iker. Ayan Yung mga palibot kasi dito doon sa kabila yung golf, yung country club. Bawat mga may mga palaruan ng golf. Golf, mga palaruan ng mga pangmayaman man na laruan. Yan, naka 12 minutes na rin po tayong mag-live dito. We'll end it up in 3 minutes more. Pabutin natin ng 15 minutes tong live natin. Sisilabasan na yung mga puting buhok. Yan. Nagkadan na sila. Kararagdan. Kararag. Tulo na yung pawis sa likod, which is good. Thank you so much sa mga nag-like at sa mga nanood. Bye-bye. End ko na po ito. Ingat-ingat po and God bless po sa lahat.